Right, so magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Kung hindi pa po kayo nagsusubscribe dito sa ating channel, please do subscribe sapagkat sa channel na to marami tayong matututunan patungkol sa salita ng Diyos. So ngayon po ang pag-aaralan natin ay sa salitang last days. Kailan nga ba mangyayari o kailan nga ba yung last days or mga huling araw sa Bible? Now, let me drop the bomb now. Ang last days ay tapos na, nangyari na. Yung mga huling araw ay nangyari na, tapos na as far as the Bible is concerned. So, bago nyo sabihin ako ay nagtuturo ng mali, nagtuturo ng, bago nyo sabihin false prophet ako or false teacher, tingnan natin, tapusin natin yung video na to and I'm sure many of you will be convinced kapag nabasa na yung salita mismo ng Diyos at naunawaan nila kung ano ibig sabihin talaga ng last day or last days, plural. Now, yung salitang last day, last days, hindi talaga natin maintindihan yan kung pilit natin ipapasok yung ating sariling pagkakaunawa doon sa salitang last days. Dapat unawain natin yung salita na yon na ayon sa konsepto o pakahulugan ng mga Kristiyano noong unang panahon. Especially yung mga apostles, nung sinulat nila yung mga salitang last days. Ngayon, kung hindi natin gagawin yun, hindi talaga natin maunawaan yung ibig sabihin ng last days. Now, let me illustrate it this way. Ngayon, sa panahon natin ngayon, pag sinabi kong ako ay magpapadala ng mensahe sa aking kapatid doon sa Saudi Arabia sa pamamagitan ng messenger, naunawaan natin yon na ang tinutukoy ko ay Facebook Messenger. Kukunin ko lang yung cellphone ko, magchat-chat, napadala ko na yung mensahe ko doon sa Saudi Arabia. Now, kung ako ay mapapakinggan ng mga apostles or mga early Christians nung panahon na isinusulat ang Biblia at sinabi kong magpapadala ko ng mensahe sa pamamagitan ng messenger, ang pakahulugan nila sa salitang messenger ay magpapadala ako ng mensahe na sinulat ko sa maybe papyrus or parchment. Tapos, dadalahin nyo ng isang actual na tao na sasakay sa kabayo at mangangabayo papunta sa Saudi Arabia. That's how they understood the term messenger. Now, para maunawaan ako ng first century Christianity pag sinabing messenger, dapat unawaan nila yung salitang messenger sa pakahulugan ko at sa pagkakaunawa ko sa panahon ngayon sa 21st century. Now, ganun din tayo sa panahon natin ngayon. Gusto natin maunawaan yung salitang last days, hindi natin ipapasok yung pakahulugan natin sa pakahulugan nila. Ang gagawin natin ay unawain natin kung ano ibig sabihin ng last days sa panahon nila at kung paano nila ginagamit yung salitang last days. Now, para mas maunawaan natin yan, naggumawa ako ng timeline rito para mas makita natin ano nga bang ibig sabihin ng last days. Now, bago tayo magpatuloy para mas makita natin ng mas malinaw pa, parang ganito yan. Dati ay nasakop tayo ng mga Espanyol at nagtagal yung pananakop nila sa loob ng 333 years. So napakahabang panahon. Yung panahon na yon ay lumipas na. Okay? At yung pananakop ng Espanyol sa bansang Pilipinas ay merong mga huling araw. Okay? So, ng mga 1900s, mga 1870s, okay? Pwede nating sabihin na yun na yung simula ng mga huling taon, huling mga araw ng panahon ng Espanyol dito sa bansang Pilipinas. At pumasok na yung mga Amerikano noong mga 1900s. At yun yung bagong panahon, new era, kumbaga American era, tapos Spanish era. Now, sa Bible, meron din ganong pagkakaunawang mga Hudyo. This time naman ay yung pagkakaunawa nila ay Mosaic Age o yung tinatawag natin bilang mga Kristiyano na Old Covenant, tapos merong New Covenant. Yung Mosaic Age para sa atin, ito ay nagtapos na dahil pumasok na yung Messianic Age. So, para sa mga Hudyo na meron silang pagkakaunawa na merong dalawang klaseng panahon. At yun yung panahon ng Mosaic Age, yun yung Old Covenant natin ngayon. At naniniwala sila na pag dumating yung Messiah, mapapalitan na yung Old Covenant. Okay? So parang sa panahon natin ngayon, nung sinakaptan ng mga Espanyol, nung dumating na yung mga Americans, natapos na yung pananakop ng Espanyol sa bansang Pilipinas. So, ganun rin sa Bible, merong tinatawag silang this age and the age to come. So, hayaan yung basahin ko muna sa Matthew chapter 12, verse 32. Ito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Matthew chapter 12, verse 32. Sino mang magsalita laban sa anak ng tao ay patatawarin, ngunit sino mang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin, maging sa panahong ito, this age, sabi ni Jesus Christ, o sa panahong darating, or in the age to come. So,
kahit kay Jesus Christ, merong malinaw na pagkakaunawa na meron silang term na ginagamit na this age or age to come. So, yung dalawang ages na yon, dapat maunawaan natin kung paano nila, anong pakahulugan nila sa panahon nila, at hindi natin papasok yung pakahulugan natin sa panahon ngayon at ipilit natin papasok sa time nila kasi hindi natin maintindihan. Now, anong ibig sabihin nila ng end of the age? Anong ibig sabihin nila ng last days? Anong ibig sabihin nila ng mga huling araw? Tingnan po natin. So, ito dito sa ating timeline, ito yung tinatawag nating this age, okay? Yung this age na yan, for the sake of discussion, let's say, ang sinasabi kasi ng ilan ay nagsimula ito sa panahon ni Moses, but let me just argue na nagsimula yung this age na yan, yung overarching this age, maraming mga ages kasi. Yung sacrificial system, ang tinutukoy dyan, ay nagsimula sa panahon ni Adan at Eva na nagkasala sila, at natapos yung sacrificial system doon sa noong AD 70, nung winasak yung templo. Kasi nung winasak yung templo ng AD 70, wala nang sacrificial system at all. Kumbaga, tinapos na ng Diyos. Bakit? Kasi ang Diyos mismo ay nagpadala na ng final sacrifice, at yung final sacrifice na yon, si Jesus Christ, siya yung nagdala ng age to come. Okay? So, ngayon, tayo ay nasa age to come na. Ngayon ay 2020. Okay? Tayo ay nasa age to come na. Ngayon, kailan matatapos yung age to come? Hindi matatapos yan. Hanggang sa second coming, nandun pa rin yung age to come. Pero sa second coming, magiging perfect na yung mundo. Tapos magiging dito yung perfect world. Okay? So, ang sinasabi dito ng Biblia, kapag sinabing this age or this age and in the age to come, ito yung tinutukoy nila. This age and in age to come. Now, pag sinasabi naman nilang last days, ang last day dito, meron ditong last day, yun yung resurrection of the righteous and the non-righteous. Pero most last days sa Bible na makikita mo, usually ito ay singular, last day. Pero most last days in the Bible, ang tinutukoy nun ay last days of this age. Okay? At yung nagtapos yun dito ng AD 70. So, sa mga biblical writers, ito yung New Testament writers, pag sinabi nilang end of the age, ito yung tutukoy nila, itong panahon na ito. Yung magwawakas na itong this age. Okay? So, dito yung end of the age, dito rin yung last days nila. Okay? Last days of the Old Covenant. O kumbaga, lumang tipan. Yung matandang tipan. Napalitan na siya ng bagong tipan. At yung pinaka-climax ng end of the age or yung last day na yon ay yung pagwasak sa templo kung saan winasak ng Diyos yung sacrificial system. Alright, so nagkakaroon na tayo ng mga perspective. Ngayon ay tingnan natin yung mga talata sa Biblia para mas makita natin ng mas malinaw. Maraming mga talata about two ages, pero magbibigay lang ako ng ilan. So, gusto ko lang mag-focus dun sa tanong na kailan nga ba yung mga huling araw. Again, yung mga huling araw, ito ay natapos na kasi ang tinutukoy sa mga huling araw, hindi katapusan ng mundo, kundi end of the Mosaic age or the sacrificial system age na tinatawag rin nating Old Covenant. So, sabi rito, i-zoom in pa natin para mas malaki. Okay? Yung first verse natin, para mas maunawaan natin. So sabi rito, in speaking of a new covenant, ayan na yung new age, okay? In speaking of a new covenant, He, God, makes the first one. Ano yung first one? Ito yung old covenant. Okay? Ito yung new covenant. So in speaking of the new covenant, He makes the first one obsolete. Ibig sabihin yung old covenant, yun ay magiging obsolete na. Magwawakas na. Okay? And what is becoming obsolete and growing old, ito yung matandang tipan, lumang tipan, is ready to vanish away. So dito sa Hebrews chapter 8 verse 13, pinapakita dito na yung old covenant, yung old sacrificial system, yung Mosaic age, yun ay magwawakas na. Okay? So yung this age na yan, yung old covenant system na yan, ay magwawakas na sa panahong ito. Yan. So, ito yung last days na tinutukoy.
Kaya pag nagsasalita yung mga biblical writers na in the last days, ito yung tinutukoy nilang panahon. Na sa panahon natin ngayon, ngayong 2020, ito ay nakalipas na. Okay? So, ganyan ang perspective natin dyan. So, tuloy natin yung pagbasa ng mga sumusunod na mga talata. So, sabi dito naman, 1 Corinthians chapter 10, verse 11. Tingnan natin. Ang tanong na sinasagot natin ay, kailan nga ba yung last days? So, now, these things happened. Ito yung story ng mga dun sa Old Testament. To them, Old Testament people, as an example. But, they were written down for our instruction. So, sinasabi ni Apostle Paul, yung mga examples na yon ay para daw sa instruction ng mga New Testament believers. On whom? So, ito ay New Testament believers to NT, New Testament. Sa panahon nila Apostol Pablo, our instruction. On whom the end of the ages has come. So, yung end of the ages pala, hindi ito end of the age ng human history ng mundo. Ito ay tumutukoy doon sa time nila, yung magtatapos na yung Old Covenant. So, ito malinaw to, yung paggamit nila ng end of the ages. Okay? Napakalinaw na ito ay sa panahon nila kasi ito ay tumutukoy doon sa hour. Okay? Hindi tayo kabilang dito. Kasi ang tinutukoy ni Apostle Paul dito, sila. Okay? And tingnan natin yung Hebrews 9 verse 26 para mas malinawan pa tayo. For then he would have had to suffer, so si Jesus Christ, tinutukoy rito, repeatedly since the foundation of the world. But as it is, he has appeared once for all at the end of the ages. So, sino daw yung nagpakita nung mga panahon na yon? Si Jesus Christ. Kailan daw yon? At the end of the ages. So, sino yung nasa katapusan ng panahon? Si Jesus Christ at yung mga believers during that time. To put away sin by the sacrifice of himself. So, si Jesus Christ, nung sinacrifice niya yung sarili niya doon sa krus, kailan nangyari yon? At the end of the ages. Okay, napakalinaw. So, pag sinabing end of the age, huwag nating iisipin na yan yung pagwasak sa mundo, maguguho yung kung ano man ang maguguho, magdidilim yung araw, at etc. etc. So, tingnan natin mga sumusunod pang mga verses. Okay? Sa Acts chapter 2 verse 17. Tingnan natin. Ano sinasabi dito? In the last days, sabi ni Peter, si Peter yung nagpipreach dito. It shall be, God declares that I will pour out my spirit on all flesh. So, kailan ang konteksto nito, ito ay yung Pentecost, yung ibinuhos ng Diyos, yung kanyang espiritu doon sa mga believers during the Pentecost. Alright, so kailan daw yon? Nung last days, okay? San hinango yan? Sa Book of Joel. So, next time, pag-aralan pa natin yan, no? Ang dami kasing ayoko masyadong humaba yung oras natin. Gusto ko lang masagot yung tanong na kailan ba yung mga huling araw. So, tingnan natin. So, dito malinaw na yung salitang last days, in-apply ni Peter doon sa Pentecost kung saan ibinuhos ng Diyos yung kanyang espiritu sa Acts chapter 2. Kailan nangyari yon? Yung last days. Yun yung last days sa makatuwid, sa panahon nila. Hindi yun sa panahon natin. Ang problema kasi sa ibang mga Christians, sa mga ibang interpreters, yung last days na yan, ini-stretch pa hanggang sa time natin ngayon. Parang ang labo naman yata, no? Mga huling araw na nga sa panahon nila. Tapos pinatagal-tagal pa natin. Kaya dapat maunawaan natin yung huling araw ng ano yung tinutukoy. At ang tinutukoy dyan ay huling araw ng Old Covenant o mga huling araw ng Old Sacrificial System. Kagaya nga nung sinabi ko, balikan natin yung isang verse. Ayan yung tinutukoy. Hebrews chapter 8 verse 13. Okay? Ano sabi dyan? Yung first covenant, yung naunang matandang tipan, magwawakas na. Sabi dito, vanish away. So, ang tinutukoy na last days is last days of the old covenant.
So, punta tayo dun sa sumunod na verse natin. Sabi rito, for he was foreknown before the foundation of the world, but was made manifest. Okay? Ibig sabihin, nag-manifest si Jesus Christ. Kailan? In the last times for your sake. So, yung last times pala, nung nagpakita si Jesus Christ, nung time na yan, nag-manifest si Jesus Christ doon sa first century, sa history natin, yun na pala yung last times, mga huling araw. Ibig sabihin, huling araw ng Old Covenant, papasok na yung New Covenant. Huling araw ng Mosaic Age, papasok na yung Messianic Age. So, malinaw yan sa 1 Peter chapter 1, verse 20. Now, tingnan natin yung sumunod na verse. Long ago, sabi sa Hebrews 1 and 2. Long ago, at many times, and in many ways, so ang tinutukoy dito ay sa lumang tipan, God spoke to our forefathers by the prophets. Okay? And then, sabi rito, but in these last days, kailan daw yung last days? Sabi nung author ng Hebrew, sa panahon nila. Sa first century, He has spoken to us by His Son. Ibig sabihin, ang pagdating ni Jesus Christ, first coming, yun na pala yung last days. Whom He appointed the heir of all things, through whom also He created the world. So, kailan yung last days? Nung nag-appear si Jesus Christ, yung first coming. Nung sinacrifice niya yung kanyang sarili. So, dito pa lang, makikita na natin, mga ilang mga verses lang yun. No? Actually, maraming mga verses sa Bible about this two ages concept, last days, end of the age. Kahit yung Matthew 28:18-20, diba? Sabi na, I will be with you to the very end of the age. Ang tinutukoy niya ay yung mga, sabi sa mga apostles, I will be with you, until the very end of the age. Hindi naman mabubuhay yung mga apostles hanggang katapusan ng history eh. So, talagang specifically, yung end of the age ay para lang doon sa time nila. So, yung sa mga tuwid, i-summarize lang natin. Kapag sinabi sa Bible na this age, ang tinutukoy nun ay itong panahon na ito, from the first sacrifice to yung huling sacrifice dito nung AD 70. Lagay natin dito, AD 70. Okay? So, yan yung this age. Ito yung Old Covenant system. Yung age to come, yung first coming ni Jesus Christ hanggang sa future sa new heavens and new earth. Now, pag sinabi sa Bible na last days, huwag agad nating iisipin dito yon. Yung merong mga Armageddon, merong mga gera, merong laksa-laksang Satan will deceive, kung ano naman. Basta maraming nilalagay mga dispensationalist dito. Pag sinabing last days, ito lang yung tinutukoy. Okay, mga huling mga araw ng age na ito, yung Mosaic Age o nung Old Covenant or yung Old Testament. So, ganun lang siya kasimple. Kaya, napakahalaga nitong maunawaan kasi kapag binabasa natin, for example, yung sulat ni Apostle Paul sa 2 Timothy chapter 3, ang sinasabi dito, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan. So, sa mga huling araw daw, magkakaroon ng mga kaguluhan. So, ini-interpret agad natin ito na sa darating na panahon natin, there will be chaos and the world will get worse. And then, sabi rito, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapaslangan sa Diyos, on and on and on. Puro negative yung sinabi ni Apostle Paul na mangyayari sa last days. Kaya ang tingin natin ngayon sa future ay pasama na pasama. Kasi hindi natin naunawaan kung anong bang ibig sabihin ng last days sa Bible. Pero ngayon ay paliwanag ko na kung ano ibig sabihin ng last days. Dapat makita natin na yung pasama ng pasama, dito yon, yung climax na tinutukoy dito na nangyari na. Ang future natin ngayon ay yung gospel ni Jesus Christ ay patuloy na mag-a-advance, patuloy na sasakupin yung mga karian ng tao, at lahat ng mga bansa ay magsisimulang tumalikod sa kanilang mga kasalanan at maging follower ni Jesus Christ. Kasi yun ang sinabi ni Jesus Christ sa mga disipulo, go and make disciples of all nations, teach them to obey everything I've commanded you. At yung sinabi ni Jesus Christ na yun sa Great Commission, Matthew 28:18-20, ay siguradong matutupad. So, hindi ko na ito papahabain. Ang simpleng sagot sa tanong na kailan ang last days, yun po ay nangyari na. At hindi po natin dapat in-interpret yun na future. Yun po ay naganap na.
at ang mundo po natin ay positive, pabuti ng pabuti because the world is being redeemed. Alright, God bless you. Dito na po ako magwawakas at kung hindi pa po kayo nagsusubscribe sa channel na to, please do subscribe sapagkat sa channel na to mag-aaral tayo ng malalim sa salita ng Diyos. Hindi tayo yung wishy-washy at mabilis lang interpret yung Bible according sa pagbasa natin na just like that, meron na tayong interpretation. Hindi ganoon. Dito sa pag-aaral natin ng Biblia, talagang malaliman para talagang swak na swak yung pagkakanawa natin sa Bible at hindi natin titingnan yung mundo na pasama ng pasama na as if yung Diyos ay absent dito sa mundong ito. At makikita natin na yung Diyos ay active na nire-redeem at ginagamot yung mundong ito hanggang sa yung mundo natin ay maging perfect world muli kung saan makakapiling natin ng Diyos ng pangwalang hanggan. So pagpalain kayo ng Panginoon at please share this video. Share po natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kapatid at mga mahal sa buhay upang magkaroon rin sila ng tamang kaunawaan patungkol sa last days. Alright, see you in our next video.